again and again. Yes, yes, yes mga mahal. Nagbabalik na po ang spicy opa mo na talaga nga naman lumaklak muna ng kape. Hindi ko alam kung bakit antok pa rin ako. Ilang kape na ang nainom at nalaklak ko ngayong araw. Oo. Ay, nako Kim Chino, hindi ko alam kung tulog pa ba ang kailangan ko o talaga nga namang jowa na. Mahal. Welcome back to me. Welcome back sa ating programang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, kahit wala kang love life ngayong tag-init, ngayong summer, aba dapat mamahalin ang ating sarili. Okay? Yan tayo puro kayo trabaho, puro kayo papera, puro kayo ano pa ba inaatupag nung iba dyan. Basta minsan nakakalimutan nyo ng mahalin ang inyong sarili. At lagi ko nga sinasabi, di ba? At the end of the day, kung walang nag-aalaga sa'yo, kung walang nagmamahal sa'yo, aba, it's your responsibility to take care of yourself. Wow! Galing ko rin Anyway, balik na tayo. Sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang solo date na pwede mong gawin ngayong tag-init. Talaga nga naman. Sabi ko, unang-una, pwede ang beach trip. Ito yung sinasabi natin na makikita mo all over social media, yung mga do-it-your-own trip na kung saan pupunta silang Boracay, La Union, Zambales, and minsan uwian nga Ang galing no, yung iba uwian. Pero ako ay recommend, kung kayo ay magso-solo travel tapos pupunta kayong beach, might as well have a vacation leave. Maximize nyo yung mga vacation leave nyo. Kaya nga yan merong ganyan para makapagpahinga kayo. Karamihan dyan, puro kayo trabaho, puro kayo drive dyan, pero nakakalimutan nyo ng mahalin at magka-quality time with yourself. Kaya naman sinasabi ko, mag-beach trip kayo, tapos i-file nyong vacation leave. Tapos ang reason, narinig mo kay Kim Chino. Ako bahala humarap sa inyo sa HR. Ito pa, mahal, pangalawa, ngayong summer, pwede mong solo date or treat sa sarili mo ang spa day. Ito yung sinasabi natin na, kung wala nang nakakahawak, nakakapindot, nakakamasahe sa'yo, aba, mag-spa ka na. Di ba? Marami namang spa dyan na kung saan kayang ibigay sa'yo ang mga hilot, mga pihit, mga himas, mga diin para mahanap ang tamang spot. Na kung saan ikaw ay makikiliti at magiginhawa ang iyong pakiramdam. At the end of the day, marami talagang spa dyan. Ako nga, meron pa akong voucher na binigay sa akin ng manager ko dati sa dati kong trabaho. Hindi ko pa nagamit. Sana walang expiration, no? Pero kasi at the end of the day, mahal, iba yung binibigay na relaxation naman na nakukuha mo sa mga spa na yan. Try nyo, may mga spa or massage na kung saan 400 for 2 hours. Kasi yung pinupuntahan mo 3 hours pero 450. Wala pang yun. Ano ba nakukuha nyo dyan sa mga 453 hours na yan? Hindi pa ako nakakapasok sa ganyan Sa spa pa lang ako Pero ang sinasabi ko dito, mahala, try nyo i-date yung sarili nyo sa spa. Kasi relaxing, may relaxing music, merong relaxing oil. Tapos merong levels of the pressure para sa mga masahista. Ang yabang ko, no? Pero ako kasi, mahal, kilitiin ako kapag nagpapamasahe ako. Kaya sinasabi ko, yung tama lang, huwag masyadong mataas yung pressure kasi kilitiin po si Kim Chino. Wow! Alam nyo na, una beach trip, pangalawa spa, na kung saan magpapamasahe ka, tapos makikita mo na yung halaga mo. Anyway, meron pa ako isang balat hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. At gusto ko lang pala sabihin, magla-live kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto niyong makipagkulitan online at makita si Kim Chino na napawisan sa Tandang Sora, ay see you there. See you sa 90.7 Love Radio Manila live sa YouTube. Kaya naman, mahal, dito ka lang. Babalik pa ako, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.